Magandang araw! April Marcas po, ang inyong pretty ate sa EdTech Unit. Alam ba ninyo na may webinar o online training session ng EdTech Unit tuwing Sabado? Ang araw na ito ay nakalaan para sa ating mga mahal na kaguruan upang turuan sila ng mga bagong kaalaman at kakayahan sa paggamit ng makabagong software at applications para sa pinaka-epektibong paraan at lubos mapaghusay ang kanilang paraan ng pagtuturo. This is also a refresher session for our beloved teachers to enhance their skills in technology. Every Saturday, we will conduct webinar sessions for teachers about the use, advantages, and relevance of different blended learning software applications. Ang webinar seryeng ito ay magsisimula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa morning session. Magsisimula naman ng alauna at magtatapos ng alas 4 ng hapon ang afternoon session. You can watch us in our DepEd Educational Unit Facebook page, Educational Technology Unit YouTube channel, DepEd tayo and DepEd Philippines. Kita-kits tayo tuwing Sabado! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETULay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETULay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Hello, good afternoon everyone sa mga nakatutok na sa ating live streaming para sa ating first session for Mathalino Friday for Math 6. Ayan, ako na naman ang inyong Tutor Prince. Ayan, last year I think ang ilan sa inyo na-meet ko na virtually noong minsan ako yung nag-sub para kay Tutor Josh for a lesson in Math 5. Ayan, hello sa inyo at sa aking mga naging estudyante sa Math 6 last year na gumraduate na at nag-aaral na ng grade 7 Math. Ayun, hello sa inyo and I hope na na-enjoy nyo ngayon ang mga lessons sa Math. Naway patuloy kayong maging excited in learning the new sets of concepts and skills sa Math 7. Ayan, nice ko muna siyempre batiin ang mga buwan naman nung nag-comment na sa ating live streaming sa Facebook pages ng ating DepEd Philippines, DepEd EdTech Unit, DepEd tayo, and YouTube channels of DepEd EdTech and DepEd TV. Hello kay Patricia, kay Gabriel Carubin, kay Rafael John Roman Pana, kay Danilo Guillen, James Andre Esguera, kay Johanna Bercasio, na taga San Roque Central Elementary School, San Roque District, Region 11. Grade 6, Diego Silang student. Hello, Margie de la Peña de Sembrana, Candeline Basarte Soralta, Zay, hello, good afternoon. Kaklase ito ni Johanna Bercasio. Hello, Tristan Jansol. Kay Patricia, hello. Siya naman ay from Baruya Elementary School. Hayo Kabalen, SDO Pampanga. Mga pagat panapon kaya ka. Good afternoon din kay Princess Lorraine Del Rosario ng grade 6 Bonifacio from Abangan Sur Elementary School. Kevin Neil Andres Pastor ng Francisco P. Felix Elementary School, Unit 1, Cainta Rizal, grade 6 Bonifacio student. Kay Jeremy Grospe, yan, from Malolos, Bulacan naman, Elementary School, grade 6, Tactica. Angelique Joyce Quintano, Yeshin Cyril Bernardino, ayan. At ang mga iba, mamaya ka nababatiin, ayan. So, for our Buena Manong session, syempre, this is for Math 6, at syempre, ang ating natalakayin ay for Quarter 1, Week 1. At ang lesson ay adding and subtracting simple fractions and mixed numbers. Sakop nito, syempre, ang modules 1 and 2. By the way, hindi lang ako ang dapat makakasama ninyo today, kaya lang ay busy ang ating kasamang or kagamat na si Tutor Andre, ang ating solve mate. Hindi, ang ating, ano ba? Anong tawag niya sa linya? Math Bay.
Tutor Andre. Ayan. Siya ay busy ngayon, kaya next Friday pa natin siya makakasama. Ayan. So, yan ang aming mga larawan. Tutor Prince, ako yon. Si Tutor Andre naman from SDO Las Piñas City. Ayan. So, kasi this year ay meron tayong mga tinatawag na mga tutor mentee. Kami naman ang mga lumang tao, lumang tutor, kami ang mentor. Ayan. So, every Friday pa rin ang Math 6, 1 o'clock to 1:40 p.m. And by the way, bukod sa inyong panonood sa live streaming na DepEd Edtech Unit, DepEd tayo, sa Facebook pages and YouTube channel nila, kayo din po ay iniimbitahan kong maging bahagi ng growing family ng DepEd ETULay sa aming Facebook group. Just key in po DepEd ETULay and then join the public group. Yan. So asahan namin na makita namin mga post niyo doon para sa mga outputs na pwede namin hingiin every session. Ayan. So for this session or for this tutorial session, ang ating mga ipapakita mamaya ay nanggaling sa Module 1 and Module 2. Okay, ito ay dumaan na sa CO, sa Central Office, at ito ay galing sa mga na-produce ng mga iba't ibang region or division sa bansa. Ang Module 1 nga ay adding simple fractions and mixed numbers. Parte ng development team nila sina Marilu G. Dormes, ang author, si Maria Porcia Galanto and Rebecca Billones na editors at ang iba pa nilang kasama na reviewer, illustrator, layout artist, and management team. For Module 2, ang title naman ay Subtracting Simple Fractions and Mixed Numbers. Ayan, si Marilu G. Dormes pa rin ang author, and then editors, reviewers, illustrator, layout artist, and management team. Ayan, salamat po sa inyong pagpapagal para po may maipagamit sa atin ng Central Office for this year. Ayan, so kasabay nga ng pagbubukas ng klase noong Lunes, September 13, ay nag-open na rin ang ating ETULay 2021-2022. And by the way, ayan, si Sir Andrea, fun fact, kasabay na pagbubukas ng ating klase noong Lunes ay nagdiriwang siya ng kanyang ika-29 na kaarawan. Belated happy birthday, Sir Andre. Ayan, so with that, let me now share the objectives for this session. Add and subtract simple fractions without regrouping. Add simple fractions with regrouping. Add simple fractions and mixed numbers with regrouping. And subtract simple fractions from mixed numbers without regrouping. Subtract simple fractions from mixed numbers with regrouping, and solve routine and non-routine problems involving addition and or subtraction of fractions using appropriate problem-solving strategies and tools. Ayan. Medyo hiningil ako dun Medyo madaming ating objectives this session kasi nga 2 modules ang ating kailangang makover. Ayan. So, let's see kung anong ating mga kailangang malaman pa. Siyempre, kailangan maintindihan natin anong kaibahan ng simple fraction sa complex. So, opposite ng simple ay complex. Pag sinabing simple, sa ating lengguwahe ngayon, parang low-key, no? Low profile, hindi ganong komplikadong tingnan. Anong mga example niyan? We have 4/9, 5/7, and 15/11. Now, let's compare this set of fractions. The simple, doon sa mga example natin under complex. We have 3/8/15, 5/19/23, and 1/6/7/10. Yan, may idea ba tayo? May idea ba kayo ano ang kaibahan ng simple sa complex? Any idea? Yan. Tingnan ko ang inyong mga comment kung meron kayong may share na sagot. Ayan. Good afternoon, syempre, sa mga bumabati sa ating comment section. Pag simple, okay, I'll give you hint na. Ayan. So look at the encircled parts of the fraction. The numerator and the denominator in each fraction are both integers or whole numbers. While sa ating complex fractions, ayan, yung mga binibilugan ko, yan ang titingnan ninyo. Complex fraction, pwedeng ang denominator o ang numerator o parehong numerator-denominator ay fraction. Ayun, yun ang kaibahan. Kaya, hello din pala sa mga estudyante ni Sir Renz Christian Pabico ng Santa Cruz Elementary School. Tama ba, Sir Renz? Ayan, ang ating mga very supportive na students niya last year. At ngayon din ay magiging bahagi natin sila. Yung mga current grade 6 pupils niya ay magiging bahagi din ng ating every session kada Friday. Ayan. Okay, so that's for it. That's it for simple versus complex. Now, let's review naman similar and dissimilar fractions. Ayan, I think as early as 3rd grade or 4th grade math,
Nababanggit na ito sa classroom or sa ni teacher kung anong kaibahan ng similar and dissimilar. Do you remember? Ayan, meron ba? Hello kay Vanessa Alimurong. Ayan. Ang dami nang nag-comment sa atin. Parang ang daming gusto talagang matuto this Mathalino Friday. Ayan, mga grade 6 pupils sa ating bansa. Ayan, meron ba tayong pwedeng i-share? Anong kaibahan ng similar sa dissimilar? Okay. Sabi ni Enaj, Erica Galang. Okay, pag sinabing similar, merong same denominator. Very good. Yes. Example natin, 3/8, 7/8, and 5/8. Yan ang ating example na similar fractions na obviously ang common denominator ay 8. So ibig sabihin, kabaliktaran nun kapag walang common denominator o hindi pare-parehas ang denominator, ang tawag sa kanila ay dissimilar, kagaya ng 9/14, 10/21, and 6/7. So malinaw yan ha. So pag simple versus complex, saka similar versus dissimilar. Ayan. Okay, tama ka rin naman, John Raven Pascual. Yes. Now, let's get started. Adding and subtracting na muna tayo ng similar fractions. Kumbaga, dapat yung basic ay kabisado na talaga natin. 5/12 plus 1/12. Ayan, ano yung... Okay, anong ibig sabihin ng ubo? F, Ethan, and Angel. Alright, so kapag similar ang fractions, madali lang ito. Okay? We simply add or subtract the numerators and write the result over the common denominator. So we're going to have here 5 plus 1 all over 12. Ayan. So si Melaiski, good afternoon from... Okay. Yan. From grade 6 Melchor Aquino from Santa Cruz Elementary School. Ayan. Isa sa mga estudyante ni Sir Renz Christian Pabico. Ayan. So ang sagot, 6/12. Ayan. So hindi natatapos doon kasi sa fraction, kapag nag-add or subtract or nag-multiply or divide, we always make it a point na magsisimplify tayo or reduce natin yung sagot into its lowest term or simplest form. So ang 6/12, parehong divisible by 6 ang 6 and 12, meaning 6 ang kanilang GCF or greatest common factor, which means, okay, upon dividing both numbers by 6, we're going to get 1/2. At yan ang final answer. Yan na ang meron ako nakitang 6/22 doon. Typo error lang siguro yun. Ayan. Tama si Princess Yana Taglokop, 1/2. Now, mag-subtract naman tayo this time. Parehas pa rin ang denominator ng mga fractions na given. So, kagaya na sinabi ko kanina, we'll simply add or subtract whatever operation is indicated and then write the result over the common denominator. So, we're going to have 13 minus 9 all over 20, which is equal to 4/20. Yes, tama yung mga nabigay ng 1/2 na sagot. Very good sa inyo. Very good kayo. Yan. So, na-retain sa inyo ang idea ng pagsisimplify. Yan, very good. Okay. What about 4/20? Ano naman ang simplest form nito? Yan, Kevin Neil Andres Pastor, tama, 1/2. Yan, kay Lea May Villalba, good afternoon din. Ayun, may 1/5 na sumagot. Very good. Angelique Joyce Quintano. Yes, that is correct. And then Mimi Villanueva Ocampo, kay Angelique Joyce Quintano. Yan. So, may mga active na talaga tayo nagsumasagot sa ating comment section. Very good. Keep them coming at babasahin ko kapag mayroon tayo talagang mga nakakapagbigay ng tamang sagot. Okay, 1/5. Yes, Ethan Tamayo, correct. Yan. Now, let's go to adding and subtracting dissimilar fractions. Ayan. But without regrouping muna ha. Kagaya ng 2/8 plus 1/3. Ayan. Kapag this is a multiple choice, ang pwedeng ibigay na choices na panglito ng mga math teacher ay ganito. Pwede niyang ibigay na ang sagot ba ay 3/11. Kapag ba nag-a-add tayo ng fraction, ina-add natin yung numerator at ganun din ang denominator. Di ba? Hindi. So it's a no-no na ang 3/11 na magiging sagot dito. Sige nga, meron kayong makapagbibigay na agad ng sagot sa akin. Ano ang answer kapag nag-add tayo ng fraction na 2/8 at 1/3? Ayan, very good sa mga sumagot ng 1/5. Ang dami ninyo. Ayan, mga active to sa mga recitation sa klase kapag online class. Very good. Okay, I think meron tayong nakapagbigay ng sagot although hindi pa simplified. I guess meron kayong technique na nagamit para mabilis nyo masagot ito. 14/24, that is correct. Yes. And na-simplify ni Henry Steven Kadapan or 7/12. Ayan. So let me just share muna sa inyo ano ang magiging procedure. Ito yung parang conventional way. Although meron tayong shortcut kung yung butterfly technique. Una,
we need to determine, yan, pumuyok pa talaga ako, sorry. We need to determine the least common denominator or tinatawag na LCD. Okay, how do we get the LCD of the fractions given? We are going to get the LCM or least common multiple of the denominators, 8 and 3. Ayan, LCM of 8 and 3 ay ano? 8 and 3 are relatively prime. Pag sinabing relatively prime ang dalawang numbers or a set of numbers, ibig sabihin yan, ang common factor lang nila ay 1. Which means to get the LCM of 8 and 3, we'll simply multiply the two numbers to get 24. Hello, Iver Aquino. Ayan. So, ibig sabihin ng LCD ng ating fractions ay 24. Yan. And we're going to use this LCD to rename the fractions. Okay? To make them similar. How do we do that? Ayan, pakita natin. 2 over 8 ay equal sa fraction na over 24. Ano yung numerator? How do we get the new numerator? Of course, we have to divide the new denominator by the old denominator. 24 divided by 8 is 3. And then, yung 3 na sagot na dyan ay i-multiply sa old numerator to get the new numerator. So, 3 times 2 ay 6. Ibig sabihin, 2 over 8 ay equal sa 6 over 24. Ayan. Tanong ko muna, ano ang tawag sa 2 over 8 at 6 over 24? Since parehas sila ng value as implied by the equation. 2 over 8 ay equal sa 6 over 24. Ano ang tawag sa fractions na 2 over 8 at 6 over 24? Ayan, si Renz Cristian Tobias Pabico. Hello, sir. Ayan, shout out sa mga students mo sa 6 Jose Rizal and 6 Francisco Baltazar ng Santa Cruz Central Elementary School, SDO, Laguna. Ayan, ang ating mga ever-supportive na students si Sir Pabico. Talagang ini-integrate niya sa kanyang klase ang ETULay. Very good, Melanie Cabarubias. Equivalent fractions. Ayan. So pag sinabing equivalent fractions, they have the same simplest form or lowest terms. Now, let's proceed naman sa pagre-rename sa 1/3 using the LCD 24. Okay? Naglalag ba tayo? Or yung pagko-comment lang ni Jeremy ang may problema? Ayan, so we're going to do use the same procedure, divide the new denominator by the old one. So we're going to get 8. Apply this result by the old numerator, and we're going to get 8, which means 1/3 ay equal sa 8 over 24. And there are also, a pair of equivalent fractions. Very good, Krishalin Laksina. Yes. And therefore, we are now ready to perform the operation on the similar fractions obtained in the previous step, in step 2. So we have 6 over 24 plus 8 over 24. Kaya tama yung mga nabigay kanina ng sagot, 14 over 24. At sinimplify nila na 14 and 24 are both divisible by 2 dahil para silang even. Kaya 7 over 12. Ayan ha. So ito medyo madali pa to kasi without regrouping. Kapag nag-simplify tayo, yun ay mismo magiging sagot. Okay? As long as tama yung ating procedure ng pagre-rename sa mga given fractions as similar ones. Okay? Ano yung sira sa inyo, Lay Aldred Ibay? Now, let's have adding and subtracting ulit ng dissimilar fractions. This time, without regrouping pa din, so subtraction muna pala tayo. Ayan. 2/9 minus 1/6. 2/9 minus 1/6. Ayan. May mga nagbigay ng ibang sagot kanina ha. Or mga na-delay lang ba na sagot? Ayan. Ang dami talagang nagko-comment sa ating sa ating live streaming ngayon. Asahan ko na every Friday ha, ganyan kayo kainit na sumuporta sa ating mga programa dito sa ETULay. Okay, yes. Cyril Matthew, yes, medyo mabilis ba? Sorry ha, talagang medyo excited lang talaga ako na mag-share kasi marami tayong kailangang pag-aralan today. Ayan. So with this operation or example, we'll get to see again ano yung procedure kapag nag-add or subtract tayo ng dissimilar fractions kasi parehas lang naman. Yan, si PL dito daw pagod na. Ayan, mabagal lang kanilang connection. Okay, so kapag, again, we're going to add or subtract dissimilar fractions. Ano yung unang step? Okay, identify natin yung LCD. And we can do that by identifying the LCM of the denominator. So in this example, 9 and 6 are the denominators. And what is their LCM? This time, hindi relatively prime ang ating mga denominator. Meaning, meron silang common factor aside from 1. What we can do then is to apply the composition method. Ayan. So, when you
studied LCM or getting the LCM or GCF, I think na-discuss or na-touch siya ni teacher, the composition method. Ang ginawa natin ay, okay, nag-set up tayo ng division. So, 9 and 6 nasa loob. Tapos, ano itong 3 na nasa labas? Itong 3 ang common divisor ng 9 and 6. Meaning, isip tayo ng number na pwedeng mag-divide sa 9 at 6 without producing a remainder. Meaning, exact ang magiging sagot. 9 divided by 3 ay 3. 6 divided by 3 ay 2. Kapag ang mga naging quotient natin upon dividing ay relatively prime na, meaning, ang common factor na lang nila ay 1, ibig sabihin, we can already stop dividing. So this time, sa case na to, we just divided once, and that is by 3 lang. Kaya, okay, to get the LCD, ang ating i-consider or titingnan ay yung magfo-form ng letter L sa labas. Ayan yung mga numbers sa labas, 3, 3, and 2. O what do we do with these numbers? We'll simply multiply all of them. 3 times 3 times 2 ay 18. And therefore, ang LCM ng 9 and 6 ay 18, which means that LCD ng ating fractions, 2 9s and 1 6 ay 18 din. That is why we can now use this LCD to rename the given dissimilar fractions para maging similar nga sila. And how do we rename each one as similar? How do we rename these fractions as similar? Ayan, so ating i-rename each fraction, okay, using the new denominator, the LCD. So we can see from here na ang unknown na lang niyan ay ang numerator, ang bagong numerator. Kasi yung bagong denominator ay tukoy na natin, yung LCD nga. So what do we do? Divide. Okay, and by the way, sa 1, 6 din, ganun din. We have to determine the new numerator. If the new denominator will be 18. Okay, bakit naging 4 ang new numerator? Kasi nga po, we have to divide 18 by 9, which is 2. Multiply the result by 2 and we will get 4. Dun sa 1, 6, bakit naging 3 over 18 siya? 18 divided by 6 ay 3. Times 1, 3. Ayan. So yung iba sa inyo talaga nakakasunod, no? Dahil may mga binigyan na silang sagot sa ating subtraction of fractions dito. 4 over 18 na yan at 3 over 18 ang ating isa-subtract or ipagmaminus. And ang sagot ay, syempre, 1 over 18 kasi we simply have to put the result, okay, in subtracting 3 from 4 over the common denominator 18. So 1 over 18, tama ang mga nakapagbigay ng sagot na, I think yung 9, ano ba? 9 over, meron bang bakit 9 over 2 ang ibang sagot? Or naglalag lang ang inyong internet? So maraming nakapagbigay ng 1 over 18, ayan. Salazar, Del Rosario, Dilay, Hidalgo, Salazar ulit, ayan. Salazar, ang daming Salazar. Or umuulit lang, Mogado. Yun yung sagot kaya, tama. Yan, very good kayo. Zeki, tama. Ang ganda ng pangalan, Zeki. Ayan, Raviha, Dwayne, Manuel, tama. Marco Kalumpang, yes. Jeremy, parang medyo nagmadali kang nag-type. Walang 1 ang iyong denominator. 1 over 8 lang yon. Ayan yung mga nabigyan ng mga sagot. Ayan, 1 over 18, very good. Ayan, this time, with regrouping. So medyo i-level up natin. A little bit challenging pero ganun pa rin naman ang basic, okay, na ating kailangan gawin. Yung na learn natin kanina, ma-apply din natin ngayon. Meron lang extra step later on. Okay? So this time, we're going to add 7/10 and 1/2. Ako ba yung naglalag o sa inyo? Hindi ko na matukoy ha, sorry ha. Sir, naglalag ka. Ay, Cyril Villanueva. Tama. Naglalag ba ako, sir? Ayan. Ay, hindi daw ako naglalag, sabi ng aking director. Ayan, baka sa inyo ang may problema. Ayan. Ayan, medyo may, may problema talaga ngayon sa ibang party ng ating bansa sa connection, no? Ayan. 7/10 plus 1/2. Ganun pa din naman, get the LCD or the LCM of denominators. Ano ang LCD ng 7/10 at 1/2? Meaning, ano ang LCM ng 10 at 2? Ayan. So, ang 10 at 2 ay hindi relatively prime kasi may common factor sila at yun ay 2. So, pakita ko sa inyo ang decomposition method. Or, we can simply say na 2 is a factor of 10. Ayan. So, ito pala yung case na, okay, sa dalawang denominator, okay, kapag yung lower denominator ay factor siya nung higher one, ibig sabihin, yung higher denominator will already be the LCD. Ayan. Gets nyo ba? Ulitin ko ha.
kapag sa given fractions, okay, yung lower one ay factor ng higher one, yung mas mataas na denominator will be the LCD. Okay? Meaning ang LCM ng 10 at 2 ay 10. And therefore, we're going to use this LCD to rename 7/10 and 1/2 as similar fractions. Ayan. Pwede niyo ba maibigay sa akin ngayon? Syempre, ang 7/10 hindi siya kailangan baguhin kasi 10 pa rin ang gagawin nating denominator or common or LCD. So, still 7/10. Ang 1/2, magiging siyang 5/10. Bakit naging 5/10? Kasi 10 divided by 2 is 5 times 1, 5. Ayan, nakakasunod ba? Ayan, okay. Uy, meron lang nagbigay ng sagot sa akin. Check natin mamaya kung ang sagot ninyong 1 and 1/5 ay tama. Okay. So we are now ready to add the two fractions using, okay, their new forms, 7/10 and 5/10. Tandaan nyo ha, when we rename the fractions as similar fractions, we do not change their value. We're just changing their forms. Okay. So let's add 7/10 and 1/2 by rewriting it as 7/10 plus 5/10. So, same pa rin naman ang gagawin natin. 7 plus 5, i-add, okay, and then put the result over the common denominator, 10. That is why 12/10 ang magiging sagot. Pero, hindi ba ito yung final answer? Kasi we can simplify 12/10. Tama? Ang papakita ko dito ay, i-express ko ang 12/10 as 10 plus 2/10. Kasi, ang ating given na sagot na 12/10 ay improper. Okay? At ito yung case ng improper na mas mataas ang denominator, ang numerator sa denominator, meaning ang value nito ay more than 1. Okay? So, ibig sabihin, sobra na ito sa 10/10. Kung kaya, anong mangyayari ay express natin ang 12/10 as 10/10 plus 2/10. Okay? Kumbaga, in-split natin into two, okay, fractions by means of addition yan, ha? And we know, of course, na ang 10/10 ay equal sa 1. Kasi, kapag parehas ang numerator at denominator, ang sagot ay palaging 1. Pwede na lang ha kapag 0/0. Ang 0/0 at ang tawag dun ay indeterminate. Ayan, ang daming bibigyan ng tamang sagot. Very good kayo. Ayan, 1 and 2/10, 1 plus 2/10, pwede siyang maging 1 plus 1/5. Bakit naging 1/5? Kasi po, ang 2/10 ay equivalent sa 1/5 kapag sinimplify. And therefore, pag pinagsama mo ang whole number at ang fraction, pagdikitin mo lang, tanggalin mo lang yung plus sign. And that will be the answer. Kaya, very good sa mga nagbigay ng 1 and 1/5 na sagot. You are correct. Ngayon, kung ayaw mo dumaan sa ganitong medyo, laborious part, ito siguro ang pwedeng maging another option natin to come up with the same answer. Okay? What we can do is to simplify na agad ang 12/10 by dividing the numerator and denominator by their common factor, which is 2 in this case. So, magiging 6/5 siya. Tama? And then, we can show, okay, dividing 6 by 5. Tama? Di ba? When we rename an improper fraction as a mixed number, ang ating isang paraan ay mag-divide tayo. So, 6 divided by 5 ay 1. And then 1 times 5, 5. 6 minus 5, 1. So, yung quotient, yung divisor, at yung remainder, may lulugaran yung mga yan mamaya in coming up with the mixed number form of the answer, which is 1 and 1/5. Ano ba kasi yung ubo? Hindi ko guess talaga yan. Sorry, ano makalilate. Ano ang papel ng 1 na quotient? Yan ang whole number component sa ating sagot. What about yung 1 na remainder? Yan naman ang ating numerator sa fraction component. At syempre, yung divisor ay yan naman ang denominator part sa fraction component. Kaya 1 and 1/5 is still the answer. We got the same result. Okay, let's have another. This time, adding fractions na tayo and mixed numbers. At with regrouping na agad to ha. Okay, we have 20 and 3/5 plus 3/4. Siyempre, ganun pa rin naman kasi we are given here two numbers na magkaiba ang denominator. We have to get the LCD or the LCM of the denominators 5 and 4. At again, ang 5 and 4 ay relatively prime, kagaya nung kaninang example natin. Kapag relatively prime ang dalawang denominators, ang LCD nila or ang LCM nila pala ay na-obtained by multiplying the numbers themselves. Mean U cute. Bakit U cute? Sorry.
Okay. Ayan, 5 times 4 equals 20. So therefore, I think hindi ba mapangat ang ibig sabihin ng word na yan, Cyril? Okay, 5 times 4 is 20. Ayan. Kaya 20 ang ating gagawin, magiging LCD. Okay, to rename the two given fractions as similar fractions. So 20 and 3/5 equals 20 and blank over 20. Ganun din sa 3/4. What will it be kapag naging 20 ang denominator? So kagaya ng ating procedure kanina, divide lang. By the way, kapag may whole number part, kopyahin mo lang yon. So wala yung magiging parte sa pagre-rename. Okay? Kasi we're just after the new numerator. Kaya yung 20, i-retain lang natin. So 20 divided by 5, 4 times 3, 12. Ayan. While yung 20 divided by 4 naman ay 5 times 3, kaya 15 over 20 ang equivalent, ang iba pang form ni 3/4. Yan. So we are now ready to add the two given fractions dahil narinig natin sila similar ones. Okay? So we have 20 and 12 over 20 plus 15 over 20. Ayan, may mga nabigyan na ng sagot. 21 and 7 over 20. Pero yung iba parang may ibang denominator. Ayan. So we can write it this way. 20 and 12 plus 15 all over 20, which is equivalent to 20 and 27 over 20. Ayan. So ang gagawin natin, since ang 27 over 20 ay improper na ang value ay more than 1, i-split natin. We're going to express 27 as the sum of 20 and another number. Okay? Kasi lumampas siya sa 20, tama? Ibig sabihin, lampas na ng 1 yung value niya. Kaya ang nangyari, naging 20 plus 20 over 20 plus 7 over 20. Ayan. So this will become 20 plus 1 plus 7 over 20. Ayan. So syempre, bakit naging 1 yon? Kasi 20 over 20 ay 1 ang value niyan. And then, pagsamahin natin yung dalawang whole numbers na 20 at 1, 21 at idikit na, i-affix na lang yung fraction component. That is why, very good sa mga sumagot ng 21 and 7 over 20. Yan, very good kayo. So, virtual clap para sa mga estudyante natin nakakasabay talaga. Pero sa mga na-frustrate na hindi makasabay, ayan, meron kayo syempre chance na i-replay ang ating session today kasi i-upload ito sa ating DepEd EdTech YouTube channel at maging sa DepEd TV, I think. At syempre dun sa mga Facebook pages ng DepEd EdTech Unit at DepEd tayo. Okay? Para meron kayong, way para mas makapag-catch up pa kayo. Okay? So very good sa mga 21 and 7 over 20 ang binigay na sagot. Ayan. Nakakatuwa naman kayo. Alam nyo ba na may isang article na ako nabasa na kapag fraction daw ang topic, dapat entire year siyang inaaral kasi may mga iba talagang estudyante na mahirap sila makapag-catch up or makapag-pick up kapag fractions na ang topic. Ayan. Kaya sana ay maging bahagi kami ng inyong support system para mas maging interesado kayong matuto pa. Ayan. Let's have now this time subtracting fractions from mixed numbers. Ibig sabihin, ang minuend natin ay mixed number. Tapos yung ating subtrahen ay, I think, lang siya, a proper fraction. Okay? As an example, let's have 6 and 1/4 minus 2/10. Ayan. So again, okay, bakit ko kaya binilog dito ang 2/10? Kasi pwede siyang i-simplify. So, mas maganda kasi na sa una pa lang nakakapag-simplify na tayo para we're going to deal with smaller quantities. Yan. Not necessarily smaller values, pero smaller quantities meaning bababa yung denominator. So yung 2/10 pwede siyang i-rename as 1/5. Therefore, magiging 6 and 1/4 minus 1 over 5 or 1/5. Bakit parang meron kayong ibang topic dyan sa ating comment section? Ayan, 6 and 1/4 minus 1/5. So again, we have to get the LCM of the denominators or get the LCD of the fractions. We already got the LCM of 5 and 4 kanina. At syempre, parehas lang kapag LCM of 4 and 5. Still, 20 pa rin yan. So we're going to use 20 as the common denominator to rename 6 and 1/4 and 1/5 as similar ones. Ayan. So ano kaya magiging bagong numerators? Syempre, to get that, divide the new denominator by the old one and multiply by the old numerator. So 20 divided by 4 times 1 is 5.
20 divided by 5 times 1 is 4. Kaya naman, we can now subtract, okay, the two given quantities using their equivalent forms. Okay, 6 and 5 over 20 minus 4 over 20. Ayan. So wala namang whole number component ang ating subtrahend, kaya in the answer, we'll just have to copy 6. Tapos, dun sa ating taas ng fraction bar, ilagay ang 5 minus 4, tapos sa baba, syempre, yung common denominator na 20. And then, the answer is 6 and 1 over 20. Ayan, very good sa mga sumasagot. Virtual clap ulit sa inyo. Ang dami nyo ha, kaya hindi ko talaga agad nababasa. Ang ating pinakahuling sumagot, si Lika May, Santo Domingo, 6 and 1 over 20. Ayan. Meron pa ba tayong ibang, let's have another example. But this time, with regrouping. Ayan, so kailangan natin mag-rename after natin makapag-subtract. So so ang ating basic step, syempre, get the LCM of the denominators. So 7 and 3 are relatively prime. Kaya naman, multiply lang natin ng 7 and 3 to get the LCM, which will of course be the LCD of the fractions. At yan ay 21. Okay? So we're going to use 21 to rename 2 and 3/7 and 2/3. Again, sa ating mixed number, okay, ang 2 ay magiging 2 pa rin naman. So kakopyahin lang natin siya. Pero ang 3/7, mag-iiba na siya ng form kasi we're going to use a new denominator which is 21. So divide 21 by 7, multiply the result by 3. Ganun din sa 2/3. Divide 21 by 3, multiply the result by 2. Therefore, we're going to have 2 and 9 over 21 at 14 over 21. Yan ang ating magiging, okay, fractions to get the result dun sa ating given subtraction of fractions dito. Kaya lang, ang problema, 9 saka 14 yan. 9 minus 14. Although sa integers, pwede mong masabing negative 5 ang sagot, pero syempre sa fraction, what we can do is regroup nga. Kaya nga ang example nito ay with regrouping. Ano mangyayari? So yung 2 and 9 over 21, i-rename natin. So let's forget yung ating idea ng pagbabaro ha, kasi ang tamang idea, ang tamang term yun ay regroup. Okay? So yung 9 ay mas mababa sa 14 nga. Okay? So yung 2, gagawin natin siyang 1 and 21 over 21. So nirename natin siya. Okay? Para later on makapag-regroup tayo. Tapos yung 9 over 21, i-add natin sa 1 and 21 over 21. And we're going to have a different form for the mixed number 2 and 9 over 21. Kasi this time, 1 na lang magiging whole number, pero yung ating fraction component will have to be 30 over 21. Kasi we have 21 plus 9, which is 30. Okay? And therefore, ito na ang ating gagamitin to subtract, okay? Okay, to subtract 14 and 21 from the mixed number. Okay? O kaya naman, okay? Pwede tayong agad, okay? Anong ginawa natin dito? Anong ginawa natin dito? Okay? From 2 and 9 over 21, nangyari ay add tayo agad kay 9 sa numerator natin ng 21. Saan galing 21? Sa denominator. Nag-add tayo ng isang 21 kay numerator 9. At ang effect nun, mababawasan ang whole number na 2 ng isa. Kaya magiging 1 na lang siya. So we're going to have 1 and 9 plus 21 all over 21 minus 14 over 21. That is why we're going to have, pa rin ay 1 and 30 over 21 minus 14 over 21. Kaya this time, we can now subtract. Okay? At ang mangyayari ay magiging 1 and 30 minus 14 all over 21. Kaya ang magiging final answer, meron na bang naging sagot kayo? Ayan, meron na. 1 and 16 over 21. Very good. Children tuloy. Very good children. Very good. Grade 6 learners. Ayan, hindi na kayo ganong bata. Hindi pa rin naman kayo ganong katanda. Ayan. So, 30 minus 14 is 16 of course. Kaya, very good sa mga nabigyan ng 1 and 16 over 21 na sagot. And yung 16 at 21 ay relatively prime, kaya we cannot simplify the fraction anymore. Yan ang kanyang simplest form. Okay? Ayan, ang bilis, no? Tapos na natin yung mga operations sa different klase ng fractions. That is why
we can now go to this part na magpa-problem solving na tayo. Let's have this one. It took Nick 2/3 of an hour to complete his mathematics homework on Monday, 1/4 of an hour on Tuesday. How many hours did it take him to complete his homework altogether? Ayan. Itest ko nga if you can already solve this on your own. So bago ko ipakita yung aking solution, gusto ko munang malaman ang inyong magiging sagot. Ayan. Very active ang ating grade 6 learners sa ETULay, ha? Ayan. Saludo ako sa mga teachers na nag-i-encourage sa ating mga learners na sumuporta, sumubaybay sa ating programa dito sa ETULay. Ayan. Every Friday, ha? Ang Mathalino Day. Mag-start yan ng 1 p.m. hanggang, I think, 4:20. Ayan. From grades 1 to grade 10. Yan, ha? Okay. Anyone? Uy, may sumagot na agad. Tama ba? 11/12. Mula kay Mimi Ocampo at Henry Steven Cadapan. Sila ang dalawang nakapagbigay na ng sagot sa ating problem. Let's see if you are correct at yung mga sumunod sa inyo na same din na binigay na answer. So, ang given natin, 2/3 of an hour, 1/4 of an hour. And ang ating word clue dito, all together, which suggests we have to add. What do we have to add? Siyempre, yung dalawang fractions na 2/3 at 1/4. At ito ay dissimilar fractions. Siyempre, ang gagawin natin ay isip ng LCD nila, which is 12. Tama? Kasi 4 and 3 are relatively prime. That is why the LCM of 4 and 3 ay simply the product of 4 and 3, which is 12. Tapos, ay agad na nating ipinakita ang renamed yung renamed fractions natin using the common denominator 12. Bakit naging 8/12 yon? Siyempre po, yung 12 dinivide sa 3, which is 4, times 2, kaya naging 8. Bakit naging 3/12 ito? Kasi po, yung 12 dinivide sa 4, kaya 3 times 1, kaya 3. So, 8/12 plus 3/12, kaya tama kayo, 11/12, di ba? So, ibig sabihin, ilang part na lang, isang oras na yung kanya na binuno para masagot yung kanyang homework. Tama? Kasi 11/12 is close to 1. 1/12 na lang, isang buo na yun. Tama? Very good sa mga nabigyan ng 11/12 ang ating, yan, very good. Nakakatawa kayo, ha, mga learners ng grade 6 math sa ETULay. Okay? O, pangalawa na tayo. Wait lang, how do I pronounce this? Irels. Irels Coffee Shop sells small bags of powdered coffee. The bags come in sizes of 7/8 kilogram and 1/2 kilogram. Or pwede mo sabing 7/8 of a kilogram and 1/2 of a kilogram. How much more coffee does the bigger bag have? Ayan. How much more coffee daw does the bigger bag have? Ibig sabihin, may idea na tayo na yung dalawang bags ay hindi parehas ang bigat. May mas lumamang ang bigat or yung weight niya kumpara dun sa isa. So, ang given natin, 7/8 kilogram and 1/2 kilogram. Dahil sa tanong na how much more coffee does the bigger bag have, we need to compare. Okay, 7/8 and 1/2. What inequality symbol do we put? Siyempre, obviously, hindi sila parehas kasi ang 1/2, pag nirename mo yan, in terms of eighths, ang sagot ay 4/8. Okay? Meron akong nakitang sagot na 1 and 3/8. Okay, let's see if that mixed number is the correct or appropriate answer to the question, ha? Kasi ang balabanggit dito, how much more coffee does the bigger bag have? Hindi tinatanong kung ilan lahat yung laman ng coffee bags. Tama ba? So, by how much daw na lumamang yung heavier bag? Yan. So, obviously, ang 7/8 ay greater than 1/2. Ibig sabihin, to answer the question, we have to subtract. So, we will not add, ha? We have to subtract. Kasi, how much more? Kapag tinatanong kayo, ilan yung lamang nung isa dun sa isa pa, kailangan mag-subtract tayo. Tama? Hindi tayo mag-a-add. So, ang ating expression or pwede maging number sentence ay 7/8 minus 1/2 equals n. Pero kung hindi siya number sentence, okay na yung expression na 7/8 minus 1/2. Ayan. Kabamagit ko lang kanina na 1/2, kapag nirename mo siya in terms of eighths, ang sagot ay 4/8. Kaya we have 7/8 minus 4/8. Kaya palakpakan para sa nabigyan ng sagot na 3/8. Tama kayo. Yun ang hinihinging sagot sa ating problem. So lamang ng 3/8 kilogram, ang bag na ang size ay 7/8 kilogram.
kesa doon sa 1/2 kilogram lang ang size. Okay? So, very good. Ang huling sumagot ay Isaiah Robbie 3/8. Ayan. Ayan. Pwede naman tayo mag-overtime, Josephine. Ayan. Kapag talagang kinakailangan natin mag-extend pa. Although, syempre, hanggang 140 lang talaga. Okay? So, meron pa ako mga nakahandang problema para sa inyo. Okay, sama-sama natin sagutan ito. Another one. To stay healthy, Christine decided to walk for 1 3/5 kilometers to work, walk 1/4 kilometer at lunchtime, and 1/3 kilometer after dinner. Ayan, very active siya, no, physically. Gusto niyang ma-exercise ng kanyang mga muscle and even yung kanyang mga organs. Okay, para maging physically fit. How many kilometers did Christine walk in all? Ayan, in all ha, yun ang ating word clue. So, ang mga given nating quantities, 1 3/5, 1/4, and 1/3. So, from the word clue na in all, or yung phrase natin na in all, we need to, yan, nabigay ko tuloy yung equivalent fractions nila. We need to add. So, this time, we're going to add 3 fractions. Kanina kasi puro lang dalawa, no? But this time, 3 fractions. So, paano ba yung kaibahan kapag more than 2 fractions ang ating kailangang i-add or i-subtract? Okay, ang kaibahan lang, syempre, dadami lang yung ating kailangang i-rename. Pero, ganun pa rin naman, we need to find the LCD of the fractions. What is the LCM of 5, 4, and 3? So, ang 5, 4, and 3, yan. No two of them, parang ba sabihin yun? No two of them have a common factor aside from 1. Ibig sabihin, lahat sila niyan ay relatively prime. And to get their LCM, we will simply multiply all 3 of them. 5 times 4 times 3 ay 60. Kaya naman, ito ang magiging fractions natin. Yung 1 3/5 naging 1 36/60. Kasi 60 divided by 5, 12 times 3, 36. Yung 1/4 naging 15/60. Kasi 60 divided by 4, 15 times 1, 15. Ang 1/3 naging 20/60 kasi 60 divided by 3 ay 20 times 1, 20. Ayan. Tapos, syempre, since we now have the same denominator, ang kailangan gawin lang ay i-add yung mga numerator at ilagay ang sagot over the common denominator. Kaya 1 71/60, I think, may nakita kong ganyan sagot. Meron ba? O in-imagine ko lang? Kasi ang inyong binigay na sagot ay yung nakapag-regroup na kayo. Very good. So, how do we regroup nga? Yan. In-express natin ang 1 71/60 as 1 plus 60/60 plus 11/60. Ayan. Kasi nga po, itong 71/60 ay sumobra na siya sa 60/60. Ilan yung sobra? 11/60. Kasi 60 plus 11 ay 71. Kung in-split lang natin into 2 similar fractions ang 71/60. At kaya magiging siyang ganito. 2 and 11/60 kasi ang 60/60 ay 1. Plus 1, kaya 2 ang ating magiging whole number. And then affix lang natin yung fraction component na 11/60. So very good sa mga nagbigay ng 2 and 11/60 na sagot. Ayan. Kaya talagang dapat kailangan ko ng kasama dito para meron din nakakapag-recognize sa inyo sa mga sagot na binibigay niyong tama. Ayan, si Inej Ezor Fornoles Ampeno, ang binigay niyang sagot sa una ay 1 and 71/60, which is correct. You just have to regroup it para maging 2 and 11/60. Ito pa, ang ating isang problem. A piece of bamboo is 2 1/4 meters long. Jesse cuts 1 1/3 meters to be used for making some kites and another piece 3/4 meter long to be given to his friend. How long is the remaining piece of bamboo? Ayan. Ang unang dapat nyong isipin yan, ano-ano or ano ang operations na kailangan gawin or gamitin para masagutan natin yung tanong. Ayan, si Jeremy Grosby, paano na naman siya? This is all Mikey fault. Why I don't understand. Sino si Mikey? Ayan. Anyone? Ay, autocopya sa pagsagot. Ayan. Okay. Grammar. May mali ba sa grammar natin? Hindi na ako mag-engineer. Hirap ng math. Uy ha, mind you, may mga licensed engineer na ngayon talagang hindi naman sila ganun kagaling sa math. Pero nung tinigap na nila yung subject or yung course, ayun, nag-improve naman sila. Kumaga, you have to level up lang. Take it as a challenge para ma-pursue mo yung gusto mong course talaga. Yan. Even yung mga nag-accountancy, medyo hirap sila mag-analyze pero dahil love nila ang
ang ganung discipline or ang ganung course ay pinopursue din nila. Ayan. Lol, don't speak okay, anyway. Ayan, so, dahil sa situation na ito, 2 beses pumutol ng bamboo si Jessie, ibig sabihin, we might be interested to know, okay, ano yung sukat, ano yung pinagsamang sukat ng mga pinutol niya. At para malaman natin yung sukat ng natirang, okay, length ng yung natirang bamboo, we have to subtract. So, nag-gets nyo ba? We need to add and subtract. Kaya, ito ang magiging expression natin. Okay, so we have 2 1/4, yan yung length ng bamboo, minus the sum of 1 1/3 and 3/4. Yan naman yung lengths ng kinat ni Jessie from the piece of bamboo. So in here, what we can do para minsanan na lang ay i-rename na lahat ng fractions using the LCD. So ang denominators natin dito ay 4 at 3 lang. Okay, umulit lang yung 4. So essentially dalawa lang ang denominators natin dito, 4 at 3. And ang LCM ng 4 at 3, since they are relatively prime, ay 12. 4 times 3 kasi ay 12. So using 12 as the LCD, what we can have now ay ito. 2 and 3/12 minus the fractions, minus the quantity, 1 and 4/12 plus 9/12. Okay? Bakit naging 3/12 yung ating fraction component sa ating mixed number dito? Kasi po, 12 divided by 4, 3 times 1, 3. So yung whole number component na 2 ay kinopya lang natin. Ganoon din sa whole number component na 1 dun sa mixed number sa loob ng parentheses. Bakit naging namang 4/12 yung 1/3? Kasi nga po, 12 divided by 3 ay 4 times 1, 4. 3/4 naging 9/12 dahil 12 divided by 4, 3 times 3, 9. So, follow natin ang PEMDAS. So, if may naka-parentheses tayo sa ating expression, we're going to evaluate the expression in that parenthesis muna. Kaya naman, we will have 2 and 3/12 minus yung sagot sa loob ng parenthesis, which is 1 and 13/12. Tapos, we need to subtract now. Kasi yun lang naman ang titirang operation natin. Kaya lang po, okay, based on the numerators that we see, ang 3 na numerator sa minuend part ay mas mababa kumpara dun sa numerator sa ating subtrahend part. Kaya naman, we have to regroup. Okay? Anong regroup natin? Siyempre, we can regroup naman na yung 1 and 13/12 para siya maging 2 and 1/12. Bakit siya naging 2 and 1/12? Kasi yung 13, sobra lang siya ng isa sa 12. So 12 plus 1, all over 12. So yung 12/12 doon ay 1, i-add mo sa 1, kaya magiging 2. Yung natirang 1, yun yung numerator, at ang denominator syempre ay 12. So gets nyo ba? 13/12 is 1 and 1/12 plus 1, kaya naging 2 and 1/12. Okay? At yan, very good sa mga nakapagbigay ng sagot na 1/6. Bakit 1/6 magiging sa 0? So, ibig sabihin sa ating sagot, wala ng whole number component. Tapos, let's subtract the fraction components. 3 minus 1 is 2 over the common denominator na 12. 2/12 can still be simplified by dividing both the numbers by 2. That is why 1/6 ang magiging sagot. Okay, now, since sa question part, hindi naman binanggit yung unit, I think para mas maging tama or para i-honor na tama yung sagot mo, pwede mong ilagay yung unit ng meter. So 1/6 meter ang length ng remaining piece of bamboo. So very good sa mga nakapagbigay ng sagot na 1/6. Ayan. Ito ang iiwan kong problem sa inyo. So I will not discuss or will not be mentioning the answer to this problem. Pero I will show you the visualization and pwede nyo maging reference para makapagsagot kayo. At gusto kong ibigay nyo yung sagot nyo, i-post nyo sa ating DepEd ETULay group. Maglagay lang kayo ng hashtag, Anong pwede natin gawing hashtag? Hashtag Math6 Week 1. Okay? Again, para agad ko makita yung post niyo sa ating DepEd ETULay group, gamit tayo ng hashtag. Hashtag Math6 Week 1. So ang problem ay ganito, a man sold 1/5 of his land and then sold again 2/3 of what remained. He had 3 1/3 hectares left. Okay, hectare or hectares? Anyway, how much land had he at first? Ayan. So para mas ma-visualize natin yung problem, gagamit tayo ng representations, pictorial representations. Ayan. So yung 1/5 ang given dito, yun yung parte ng kanyang lupain na binenta niya.
Tapos yung 2/3 dito, yan yung part nung natirang lupa na binenta niya. Okay? And then, yung natira na lupa ay may sukat na 3 1/3 hectares. Tandaan nyo ha, itong 3 1/3 hectares ay hindi kaparehas dun sa 2/3 saka 1/5. Kasi ang 1/5 dito at 2/3, they are fraction of the piece of land. Pero ang 3 1/3 hectares na ito, ang binibigay niyan ay area na ng lupain. Okay? So tinatanong dyan, okay, ano yung sukat nung lupain niya, okay, in the beginning or sa umpisa? So ayan, so this shows, okay, yung 1/5, okay? So we can see here a rectangular block divided into 5 equal parts at yung shaded na red, yan ang sumisimbolo sa 1/5, okay, na binenta niya. All the rest, yung blue, ay syempre 1/5 pa rin naman ang sinisimbolize ng mga yan. So each part ay 1/5. Okay, yung sinid ko nga lang na red, yun ang nabenta na. Tapos bakit ko dinivide into 3 pa? Kasi 'di ba, sabi doon, dinivide niya yung natira, okay? I mean, binenta niya yung 2/3 nung natira. So that is why we're going to use the denominator na 3 to divide the block into 3 equal parts. Ayan. So yung binlocks natin, okay, yan ang 2/3. Okay? At ang hindi naka-box, ayan, yung 4 na 1/15, yan naman ang, okay, sumisimbolo sa 3 1/3 hectares. So, how can you use this visual representation para masagutan ang ating problem? Ayan, ulitin natin ha. In the beginning, meron tayong rectangular piece of block na naka-divide into 5 equal parts wherein, syempre, bawat block ay 1/5, okay, ng buong lupain. Okay, tapos itong naka-red, sinid na red, yan ang binenta niya. Okay, ibig sabihin, parang wala na yan, imaginary lang yan. Pero, yung natirang 4 na blocks, okay, yung 2/3 niyan, okay, binenta din niya. Kaya naman, we see na meron pa tayong pagdi-divide into 3 equal parts. Kung kaya, okay, if naisip niyo ito, essentially, meron tayong ngayong rectangular piece of block divided into how many parts? 15 equal parts. Kaya naman, sa ating latter part, meron tayong 4 na text na 1/15. Ibig sabihin, yung 4 na 1/15 dyan, yan ang sumisimbolo sa, okay, area na 3 1/3 hectares. Okay? So this will be your assignment. Okay, ano ang area ng natirang piece of land nung lalaki? Okay? After nyo makapagbenta. Ayos ba yan? So please try to do it and then tingnan natin sa DepEd ETULay group ang inyong mga sagot. Kung meron tayong tinatawag na a problem a day. Ito ay pinropose ni Tutor of Hill. Okay? A problem a day or APAD. Okay? Pero ang ating hashtag ay #Math6 Week 1. Ayan. So muli, maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating first ever session for school year 2021-2022. Ayan, nag-overtime tayo ng mga more than 10 minutes. Pero alam ko na marami tayong natutuhan. Salamat sa inyong active participation kahit through the comment section tayo nakakapag-usap. So for your comments, suggestions, email us at edtech@deped.gov.ph. So muli, maraming salamat. You are my kagamath and I am your solvemate, Tutor Prince. At syempre kasama natin dito si Tutor Andre na I think pwede na siyang makasama natin next Friday, next Matalino Day Friday. So up next, para sa mga gustong makinig kahit hindi pa sila grade 7, please tune in para kina Tutor Rose Ann and Tutor Jolie. And hanggang sa muli, keep safe everyone and kita-kits tayo ulit next Friday, September 23. Ayan, maraming salamat. Bye-bye! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETULay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang #ETULayLevelUp. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETULay!